Super fam, it's me again, Super Migo Bay, and welcome back to my YouTube channel. And for this video, is naglakaw na po ko din kataong balay. Ay, katas maglakaw. So Super fam, anang for makaing grupo, ganoon ka short lang. Ma-birthday ko Super fam sa amo ang kauban sa simbahan dito sa Baslay. Ma-birthday ta kay sige ramang naiga-birthday dere. Kada bulan na i-birthday. Swerte lang kung naay mo ingon, pero na-birthday niya wala kay ingon. Di masig nalimtan ka. Kung nalimot sila, i-remind po, di ba? Mo remind ra ka nga masin nalimot sila pag ingon nimo, di kita na lamang po mo remind sa TikTok. Sa nang birthday pa sa hingtungdan. So, Super fam kay gutos man. Bali na mas kakapoy. Magsigtawi, maglakaw. So padayon ta. Ang Super fam. Ang silingan sa birthday. Ang silingan sa birthday. Tawag ko lang mga itsura ng silingan sa birthday. Ano yung mga ilis? Ano yung mga ilis? Akong iyaan osloyo. Akong iya osloyo. Okay na kay siya. At ito na pa sa are ubos lang pala. Ako sa itag sanggutan are. Bros bunyor. Atas bunyor. Si hi to my camera. Hi tayo. Ay palo. Alamas. Palo. Mga ka na ba? Hi. Sige. Tanaw, Super fam ko. Yung mga ilis pa ako. Marami mo ha? Ay. Mupay pag-ilis niya Super fam ko. Ako itagsa. Silingan ko yung hanggang pa. Nagawa, oy? Si Ana Ros ready na. Ako itag sa ari usa si Bible. Natulog. Wa. Mo galit ko dito ari. Tulog lang ga. Balik happy sa mga Nahinay na marog ato dito. Wala sila. Ay kiri may makatok service. Wa turmig ka. Wala yung ka. Haleluya, bulukso ako. Haleluya. Sa kayo